Pagod na pagod ako, as in, pati sa panaginip ko, sinasabi ko daw sa sister ko na pagod na ako. Tapos ang binibidyuhan ko, nag-smile pa siya. So, happy baby ngayon. Di party kasi tayo. Ang dami namin dalang buong bahay. Ano ba yan? Hello! Why are you crying? Good morning! Ang haba ng sleep ng bananing ko sarap ng tulog pag nakaswaddle. Good morning! It's not morning anymore. Oy! Bakit basa yung diaper? Nakaligo na si Mami. Nakaligo na tayo both. Oy, sus. Hungry ka na? Oh, no. Blibibay. Wait lang. Change diaper. Change diaper. Did you poop? No. Oh, hindi na. Shh. Done na po. Galit ka na. Hindi yan yung favorite binky mo. Almost na. Oh, done na. Good morning, everyone! Welcome back to another vlog. It's another postpartum vlog na naman. One of our days. Last night was a little bit of a struggle kasi nagising siya ng 12 midnight. Napagod kasi siya kahapon. Nag-pictorial po ang madam. So, nakatulog siya up until 7 p.m. and then nagdede na naman siya. The usual routine. Tapos, nung nagising siya ng 12 midnight para sa feeding niya ng midnight, ayun, naglaro na po. Tinabihan ko, pinadede ko sa bote, tas nagdede pa ulit siya sa akin. Nakapag-pump lang ako once last night. Pagod na ako, as in, pati sa panaginip ko, sinasabi ko daw sa sister ko na pagod na ako. Sabi ko daw, ipagluto mo nga ako. Nananaginip ako na gusto ko daw ng ginisang itlog. Sabi ko daw sa sister ko. Tapos pagod na ako. Tapos parang yung setup dun sa panaginip ko is nung mga ano pa kami, mga college pa kami, ganun pa. Tapos may kasama daw kaming maliit na bata. Ay, nagising kami ng 6 or 7. Before siya nagdede, pinalitan ko yung diaper niya. Tapos nag-poop siya. Grabe yung poop niya. Yung poop niya, nag-leak. Tapos hanggang sa likod na niya, ang dami. So, nung tinanggal ko yung damit niya, nalagyan na lahat. Kasi kahit punasan mo yung damit, meron... Yung mga damit niya, meron na ring poop. So, nalagyan na yung kamay, So, ang ginawa ko, buti na lang yung changing table namin. Merong pad, yung disposable pad. Yun yung pinangbalot ko sa kanya. Kasi, ay, ang dami na niyang poop talaga. Kahit punasan mo, nandun na rin sa pad yung poop. So, binalot ko na siya doon. Tapos, dinala ko siya dito sa baba. Pinaliguan ko siya ng mga 7:30. Tapos yun, nakatulog na siya afternoon. Hanggang ngayon, 11:40. Kakagising lang niya ngayon. So, it's a good thing. Nakapag-breakfast ako, nakapaglagay na ako ng mga hugasin, pati ng mga bote niya dun sa dishwasher namin. Nakaligo na ako, Grabe. Grabe, ang haba ng ligo ko. Almost 1 hour akong naligo. So, it's a good thing. Sakto, pagbaba ko, nung nakabihis na ako, ayun, nag-alarm na yung aking camera at gising na po ang madam. Nakapag-ayos na rin ako ng diaper bag, inayos ko na rin yung car seat niya, tapos yung car seat base, inayos ko na rin kasi nung binalik ni Mac sa sasakyan ko yung car seat base ay hindi ayos. Buti na lang chinek ko kanina at nang na-tighten ko na yung car seat base. So, ready na yun kasi lalabas kami later. Pupunta kami kila Tita Love. Madaming nag-aantay sa'yo doon na mga tita. Visit ka daw nila. Doon tayo magdi-dinner. So, inantay ko na lang yung oras kasi magnanap pa ito for sure after nitong magdede. Ang init. From pajama ako. Or sana, binabaan ko yung temperature. Pero ito kasi na gustong-gusto niya ng warm. Gustong-gusto niyang nababalot. Swinaddle ko siya kanina. Ang gusto niyang swaddle ay yung swaddle na galing sa hospital. Ayaw niya yung swaddle na mga binili namin. Pag yung mga binili namin mga swaddle, tinatanggal niya, wala pang 10 minutes, tanggal na niya yung sa kamay niya. Tapos pag 30 minutes, wala na yung swaddle. Hey guys, so currently cooking, mukhang papalpak ata to. Coffee jelly. Niluto ko ng coffee jelly.
Nag-crave ako ng... Ngayon lang ulit ako nag-coffee. Ang tagal ko nang hindi nag-coffee. Siguro nung last na nag-coffee ako was more than 2 months ago. Ngayon lang ulit ako nag-coffee. Kaninang morning. Tapos ngayon, nag-crave ako ng coffee jelly. So, I'm making coffee jelly habang ang senyorita po natin ay nasa pack and play niya. Gising siya, after niyang nagdede sa akin, binaba ko siya dun. 1 hour na kasi siya nagdedede, tapos nakatulog na siya. Actually, nagigilty ako na ibaba ko siya, kasi pwede naman sana siyang matulog na, like, buhat ko siya sa recliner. Kaso kasi, wala akong magagawa, wala kaming magagawa parehas kung ganun ang gagawin namin always. So, binaba ko siya, tapos pinosession ko siya like, yung pag-position sa kanya ng supervisor namin yesterday nung nagpipictorial siya. And yun, comfy siya ngayon. Gano'n lang siya, ganyan-ganyan lang siya. Tapos nung binivideohan ko, nag-smile pa siya. So, happy baby ngayon. Hello! Ang bait naman ng baby kong yan. Ang bait naman. Kiss nga ni mami. Kiss ulit ni mami. Isa pa. Ang bait mo naman. You're not crying. Uy, smile yan. Ang galing yan. Good mood ka. Good mood ka ngayon. Play tayo? Magpa-play? Ha. Oh, sus. Nobody's gonna carry you. Stay there. Ba, gustong-gusto niya yung higaan niyang ganyan ah. Pag nakita tayo ng nurse mo, papagalitan na naman tayo kasi may pillow ka dyan. Pinabantayan naman po ako ni mami ko. Ingit na naman yung lala mama mo nanonood ng vlog. Ang bango-bango. Bakit ganyan ka mag-smile? Kiss pa? Kiss pa, mami? Ang bango naman ng baby na yan. Ang agang naligo kasi po, nag-pop ng pagkadami-dami. Pag mo akong ginaganyan, ha? Yung smile mo na ganyan, ha? Nang paprank ka na naman, ha? Mag-sleep ka na. Para may energy ka sa party later. Magkikiparty tayo dun kay Tita Love. Hey guys, time check. It's already 5:15. Ayan. And ready na ako. I'm just wearing my pang-spring na outfit. My button-down shirt and leggings. And then I'm just gonna wear my New Balance na shoes. And dami kong dadalhin. Baka kasi gabihin kami doon. Or, I don't know. Baka kakain lang, eat and run. Depende kung magiging fuzzy si baby. Uwi na kami agad. Pero kung hindi, if she will sleep sa room ng mga titas, I have the camera, the baby camera, yung monitor niya kasi ayokong i-connect siya sa phone ko. May wifi ano din kasi to pero ito yung dadalhin ko para hindi malubat agad yung phone ko. And then, Belle is also there and nangihiram siya ng sound machine kasi mag-overnight sila. So, I'm gonna bring the sound machine. I'm gonna bring this carrier. Hindi ko alam kung, hindi ko pa ito napakita sa vlog. Magpipicture lang ako. Sinasend ko lang sa family na naka-carrier kami dito sa bahay pag fuzzy siya. So, to. Dadalhin ko to para if ever na hindi siya matutulog at fuzzy siya, alam ko na mapapakalma ko siya kapag naka-carry ako sa kanya and I can still do stuff. I can still eat. I can still, mingle with people. Kasi kailangan talaga to guys. Para sa mga postpartum moms. Guys, pag sinabi ko sa mga hindi po medically inclined, pag sinabi pong postpartum is after pregnancy, hindi po ibig sabihin nun na postpartum na depression. Yung iba kasi, nagka-postpartum ako, ganun. Anong postpartum what? Postpartum bleeding? Postpartum depression?
Yun. So, sa mga postpartum moms, kailangan din natin ng social life outside home and outside social media. Ayan. So, kailangan natin ng human interaction, especially yung hindi nyo kapamilya. Kasi kung minsan nagkakasawaan, ay, ilagay ko na nga, paano ko ba to dadalhin? Hindi ko alam kung paano ko aayusin. Pinapagamit ko to kay Mac nung before kami mag-grocery. Paano to gamitin? Hindi niya malagay. Madali kasi tong gamitin pag nagmamadali compared dun sa wrap. Hindi ko pa masyadong gamay yun. So, mas gamay kong gamitin to. I'm also gonna bring my nursing pillow kasi gustong-gusto niyang natutulog dun, si baby. The diaper bag, kompleto yan. May pangdede siya, may lahat na. May pangpalit siya ng damit, may breast, nursing cover ako. Yun. And naglagay din ako ng extra, bang tawag doon? Nursing pads sa bra ko just in case na magkaroon ako ng letdown. Para naman hindi basa yung damit ko, sis. Kung minsan, nag-letdown na ako, tulog pa si baby. So, punta muna ako sa taas, bibihisan ko lang siya, and then, alis na kami. Oh my God! Anak! You po! Punta na ito sa car seat! Uy, no, hindi na po. Yay! Magda-drive ulit tayo! You like driving, diba? Ay, sus, alam na niya. Alam na po niya. You like driving with mommy, diba? Where's your favorite binky? It's here kasi yung favorite binky niya. Almost done na. Oh, let's go na. Ano ba to? Paano bang ginawa dito ng daddy mo? To be out, but one thing is true, is that my heart will be full as long as I'm with you. Hi! Yeah, Dami namang dala, Mishi. but it feels brand new, and I can never be blue when it's Hindi ka na me nag-iiyak. and you. At least 100 more times, baby. Whoa. Ay, grabe guys. Grabe mag-load ng bata at ng gamit. Nakalimutan ko yung driver's license ko. Di bale, dyan lang naman kami. Mga 2 minutes drive. Tingnan mo, basta talaga tong batang to pag nag-drive na, titigil na. Sara na natin ang garage. Hindi ko siya makita. May binili ako na nakaset up tong salamin na to nung nasagi siguro to ni Mac nung inayos niya yung car seat. Pero may binili ako na camera na lang para sa likod, tapos may monitor dito. Hindi ko pala nalagay kaninang inayos ko yung car seat base. So bukas pag may time, kapag chill ulit siya, lalabas ako, ayusin ko yung camera. Para mas madali kong makita, hindi ako tumitingin masyado dun sa rear view mirror, para yung rear view ay magamit ko for the traffic, yung talagang para sa mga sasakyan ba na nasa likod namin, or kapag umaatras ako na may blind spot ng rear camera ko. Pero parang minsan mas okay pa yung camera ko, yung rear camera ng sasakyan. Nung oras na, parang may nag-text pa kanina, sinahanap na siguro kami. Palabas na kami guys! Tumae siya! Tapos nag-start na siyang umiyak. Tingnan mo, may nag-walking doon na naka-stroller. Kung alam ko lang na warm ngayon, lumabas na kami. Pero okay lang yan. I'll try tomorrow. Off pa naman siguro yung mga girls bukas. So we can go sa trail and then pupunta kila Love. If ganito pa rin ka-warm, hindi na kasi ako nag-jacket
Ang temperature is 63 and then tonight it's gonna be 55. Napagod ako sa pag-listen sa cry niya kasi napapressure ako pag ganun. Like, I wanna do stuff already for her to stop crying. Party kasi tayo. Ang dami namin dalang buong bahay. Ano ba yan? Now I feel bell. Ay, para lang makipag-playdate tayo kay Paxton eh. Wala na tayong mapagpaparkan, anak. Di bale, una naman tayong uuwi. So dito tayo sa labas magpapark. Bale, magaling pa naman mag-maneuver si mami mo. So, God. Dito na tayo sa yard nila. Oh my God. Akyat pa pala to. Ayan. We're here, Mishi. Tulog ka na dyan, bananeng? Anong gagawin natin? Hey everyone! We are back home. Ang bait nito eh. Umiyak lang siya. Hindi no. Umiyak lang siya nung nilalagay ko na sa carrier. Ay, dito sa car seat. Tapos tumigil lang siya sa pag-iyak nung nakarating na kami sa garage. Why? Anak ko! Kami na talaga ni Bellang super moms. Nakatulog na kasi siya kanina dito sa wrap. Tapos si Belle naman, nagpapadedede. Kami na talaga ni Belle ang mga super moms na kahit sobrang ingay doon, as in, nag-video game pa sila doon. Sobrang ingay, nakatulog sila ni Pax. Ayun na talaga ang mga party kids. Ay, sus, ay, gutom na ito. at least 100 more times.